Hello people or vibes. I did not upload been long time. This time I'll upload this video. Hopefully you watch this video until the end, and hopefully you learn something new when you watch this video. And we are going to my sister appointment chiropractic, and we're getting late now, so we're walking past going there, kaya nagmamadali na din ako. At this time or that time I feel so hot, so kasi summer na din dito, kaya ganun guys. At yan, nakarating na kami sa appointment niya, and nagpa-appointment na din ako kasi nagustuhan ko yung service nila. At mahal nga lang ang fee, pero worth it naman for your health and safety. After our chiropractic appointment with my sister, dumaan lang kami sa Walmart at bumungad sa amin ang mga maraming bag on sale kasi pasukan na dito September, kaya bagsakan ng mga price. At nakita ko tong robot na to ay naglilinis siya sa sarili niya. Dati may cleaner naglilinis dyan, pero ngayon ay robot na ang naglilinis ng kusa. Diba, very technology na ngayon. Medyo nakakatakot na nga at mawalan na tayo ng trabaho pag robot ang pumalit sa atin. O diba, ang hirap na makahanap ng trabaho sa panahon ngayon. Habang naglilibot kami, I've been realizing things na in the future, baka robot na yung papalit sa atin at mawalan tayo ng trabaho. Yan na nga, pupili lang ng something ang ating kapatid at pauwi na din kami. Bye-bye for now.